Thank you, Minmin, Gonda, Noel Lapatis. Sarap. Dinner ya? Lima ko? Boy? Ito ano? Ang tawag dito, abro. Saka pangpanga bro. Sa Tagalog, pinakbit. Brow. Oh. Apa na kasi kanyang Ilocano? Sa Ilocano, dinding. Ito, RPO? Kaya pa panaya ka pa? dahon ng kalabasa. Ay! Ito ta. Ito, gulay. Na-share ko sa GCB nung siya. Wala. Ano lang ako? Quiet lang. Ina? YouTube vlogger ko. Balo na. May mga kamay! Sarap ng gulay. Sarapang gulay. Makain gulay ng anak mo. Ayan, may shout out sa 300,000 na tao dyan. Followers, thank you. Alos taga ibang bansa. OFW lang. Ha? OFW. Kape, thank you Chanel. Thank you. Ararating ko lang galing Pampanga to Tarlac. Tarlac kasi ako eh. Ito yung ulam ko. Ayan, shout out Minmin. Sabi niya Showbiz Idol Update. Shout out sa inyo guys. Thank you. Minum na akong minum gatas para ako'y lalakas. Oh, Maya! Nga may tamasan? Wato bet! May matina yan. Biro ko na mga Off mo dong? Oo, off ko. Umuwi ako sa sa Tarlac. Kaya namiss ko tong gulay. Joya, sleep muna ako. Ingat ko. Sige, baka di ka nag-LS min. Shout out Marlon. Kalarating ko lang. Kain tayo guys. Sarap ng gulay, oo, ito. Parang pinakbit na may alubaybay. Ang Tagalog na yun. Assorted gulay daw. May alubaybay, tsaka sili, tsaka assorted na gulay. assorted gulay. Tamsak din ako. Oh, sige. Thank you Joya. Thank you Marlon. And thank you sa 500 million the house. Kain tayo guys. Oo Marlon, may ginamuspa siya.
pinaka-miss ko sa ano, province, gulay. Kasi yung pinag-book ko ni Lola. Bakit kinasabak? Bata, pamatakawang ko na para yung tao. Kaya nga, Marlon, nagutom ako. Tikit daw? Hindi ko lang kakit, pero mag-message lang ako. Ito bahay. Bahay kubo. Ayan. Dito yung buhay probinsya ko. Buhay probinsya. Kaya masarap mabuhay sa buhay probinsya, lalo na may mga gulay, mga ganyan. Hindi ka na-stress. Lalo na may mga bundok-bundok. Pero kung sa Manila naman, wala kang ano doon. Puro ano doon, building, mga ganyan. Sa Pampanga, okay lang naman. Pero dito sa Tarlac, kasi sa Tarlac, ano, more on bundok-bundok, mga ganyan. Yes, yes. Maulan ngayon dito sa amin, sa Tarlac. Baka bukas pala akong uuwi niyan. Balik ako sa trabaho bukas. Work muna ako, pre. Sige, walang problema. Salamat Marlon. Thank you, ah. Yes. Mega shoutout kay like Linear 12. Yan, nandyan, lagi nandyan. Thank you. Kain tayo.